Ayan guys, may bagyo na naman po dito sa Northern Samar, kaya sa aking mga kababayan, ayan, ingat-ingat po tayo doon po sa mga nasa peligrosong lugar po. Hanggat maaari po, hanggat maaga po, lumikas na po kayo. Ayan, sana naman po ay hindi malakas yung bagyo. Welcome back mga guys, and for today's video, ayan ang inyong maestro Waray ay nagre-ready dahil papasok po tayo ngayon upo sa school. And for today's video, ayan, dahil nahalbak ang aking sarwal, ako ngayon ay nagsasinturon na. Ayan, syempre papugi points tayo ngayon dahil Lunes, kailangan magmukhang mayaman tayo ngayon. Yan yung pangbawi natin kapag wala tayong pera, magmukhang mayaman na lang. Yan yung ating target for today's video. At ayan, nanuklay na po ako. At syempre pakatapos, ayan, ako naman ngayon ay magsusuot ng medyas. At pakatapos niyan, syempre pagkatapos ng medyas, magsusuot ng sapatos. At yung baby kong, ayan lumapit na. Yan, umaawil talaga yan sa akin. Gusto nang sumama sa akin sa pagpasok sa school mga guys. Yan talaga yung baby kong. Araw-araw yan yung challenge. Ayan dumuok sa camera. Pogi talaga ng baby Evie namin Humiling pa talaga siya sa aking camera for today's video. Samantalang ang kanyang papa ay ayun, nagsusuot na ng shoes. Ayan yung mga baby namin dito sa bahay, yung nanay ko nagpariband at si baby Anika. Ayan, dumuok din sa camera. At iniskrinan ng aking baby ang kanyang papa for today's video. Ayan si baby Anika, si baby Evie, at yung aming Dumble Big na baby. Ayun, mega love shoutout kay baby Terence. Opo. At ayan, for today's video, papugi points tayo dahil late tayo ng 1 minute. At syempre, pakatapos, ayan pumasok lang ako sa kwarto, sila pala yung nag-asikaso ng aking camera for today's video. Ayan mga guys, pumasok tayo pero doon natin malalaman sa school na wala palang pasok. Kaya pinagpatuloy ko na lang yung aking vlog for today's video dahil may bagyo pala dito sa Northern Samar. Kaya wala pong pasok. Sayang lang yung aking porma dito for today's video. Pero okay na rin para, ayun, binantad pala yung camera. At humangad, at tumalibong, at naglipong ang ulo. At ayan, guys, naka-t-shirt lang tayo dahil nalaman natin na wala palang pasok for today's video. So kami mga teachers lang yung pupunta doon sa school. At nandito na ako, naglalakad na ako dito sa aming barangay. May mga ilan parang mga estudyante na nandito at pauwi na dahil syempre may bagyo mga guys. Mas mainam na ang nag-iingat. At ayan mga guys, ito po dito yung aming barangay, ang barangay Magsaysay, Lawang, Northern Samar. At mula po sa aming bahay, ayan, walking distance lang po, ilang segundo, ilang minuto lang po yung pagitan. At talaga namang mararating na po yung paaralan namin, ang mababang paaralan ng Magsaysay. Dito po yan sa bayan ng Lawang, Northern Samar. At ayan may mga estudyante ako dito nagtanong sa akin, "Sir, may takgas ka ba mula sa Pangpang?" mula daw sa pamimisto sa Pangpang guys. Pero actually hindi, nagtanong sa akin kung may pasok. At ayun, nahuyang lang sila dahil nalaman nilang wala. At ayan, nandito na po tayo ngayon sa aming school. Ito po dito yung mababang paaralan ng Magsaysay. At nandito na tayo guys, pumasok na tayo. At ito naman dito yung aming canteen. Mega love shoutout kay Mamay Milba na ayan siya yung namamahala dyan for today's video. At ito po dito yung aming school. Ayan ang ganda po ng aming paaralan. Bagaman salat po sa kagamitan pero malinis po yan for today's video. Opo. At ito naman dito yung aking classroom Ayan, naglilinis tayo dito at nagliligpit ng ating mga gamit para naman po hindi masyadong maapektuhan ng bagyo. Ayan, umulan na nga dito at ako'y natrap na dito sa aking room. Ito yung aking room Ayan, nilinis ko na yan. Tinanggal ko na yung mga gamit dyan na pwedeng bahain at syempre pwedeng rin ng mapunta sa ibang relasyon. Mapunta sa mga maling tao. At ayan, yung bubong ko na yan guys. Ayan, nasira po yan dahil sa bagyo. Kaya naman, baka naman mayroon dyan sa inyo mag-sponsor. Ayan guys, may bagyo na naman po dito sa Northern Samar, kaya sa aking mga kababayan, ayan, ingat-ingat po tayo doon po sa mga nasa peligrosong lugar po. Hanggat maaari po, hanggat maaga po, lumikas na po kayo. Ayan guys, may bagyo na naman po dito sa Northern Samar, kaya sa aking mga kababayan, ayan, ingat-ingat po tayo doon po sa mga nasa peligrosong lugar po. Hanggat maaari po, hanggat maaga po, lumikas na po kayo. Ayan, sana naman po ay hindi malakas yung bagyo. At ayan mga guys, alas 12 na po ngayon ng tanghali at ang aking mga kasamaan dito ay nakauwi na. Ako na lang yung natira. Ayan guys, pauwi na rin tayo. Ito po dito yung kabuuan ng aming school. Ayan ang ganda ng kapaligiran namin.
Ayan, may mga tanim, may garden kami dito sa school, gulayan sa paaralan. At tayo ngayon guys, ayan, pauwi na tayo. Nakasara na yung ating pintuan ng ating classroom. At ito po dito, ito yung sinasabi ko sa inyong gulayan sa paaralan. Ayan oh, samot-sari po yung tanim namin dyan for today's video mga guys. At syempre, ayan, yan po, oh, medyo madamo lang yan pero marami po yung mga tanim dyan. Dito pa sa kabila. At ayan mga guys, thank you so much po sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal.